Hey mga broads, so mga broads no, nababalita nga po na ito pong si Robbie Herndon ng Alaska Aces, ititrade na nga daw po mga kabroads ay possible po yan. Kasi nga mga broads, ito pong Alaska Aces ay loaded na po ang kanilang mga fill-up players. Kaya nga mga broads, kailangan po nilang magbawas. Sa isang team kasi kailangan lang daw kasi ng 5 fill-foreign players sa isang kupunan sa PBA. Ito nga ang Alaska Aces ay umaabot ng 7. Na field foreign players po ang kanilang kupunan dahil nandyan si Herndon, si Dick Gregorio, si Maverick Amici, si Taylor Brown, Alex Stockton, tapos ito pong si Yusef Taha at ito pong si Abu Trotter. So mga bros, marami na talagang field foreign players ngayon ang Alaska Aces, kaya nga isa po itong si Robbie Herndon, ang isa po sa mga kailangan nilang i-trade daw para nga ay makakuha sila ng mga quality players din at kung sa ganun makakapagbawas sila ng fill-up. Kaya nga itong si Herndon ay pwede nilang i-trade kasi nga alam ng Alaska na mataas naman ang makukuha nilang players ang kapalit dito ni Robbie Herndon. Kaya nga ito pong Alaska Aces ay nakikipag-negotiate ng mga broads dito po sa San Miguel Beerman. Yes mga broads, kasi nga inababalita natin na itong SMB nga po ang hinahanap din po neto ay ang shooter. Bukod po dun sa big man na back up doon po kay John Mar Hardo, kaya ang itong SMB ay kumukuha ng mga shooters katulad na lang ni Perez na kinuha nila. Pero syempre hindi naman nila makukuha ng libre ito pong si Robbie Herndon kasi nga kailangan dito ng trade talaga. Kaya nga mga bros, komento mo po dito yung kailangang i-trade ng SMB para makuha po itong si Robbie Herndon. At sabi nga rin ng SMB naghahanap na rin sila ng mga susunod na gaganap sa role dito ni Aaron Santos bilang forward at shooting guard. Kaya nga ito pong si Robbie Herndon, height ay 6'3" at kayang-kayang pumukol ng 3 at kayang maglaro ng multiple position, pwede po itong si Robbie Herndon na gumanap bilang Arwind Santos sa mga susunod pang mga taon. Kasi nga ito pong si Arwind syempre hindi na rin po ito batang mga kabroads, 39 years old na po ito. Si Ping Riz nga nagretiro na. Ito nga pong si Arwind Santos 39 years old din, nakaedad ni Ping Riz. Syempre mga broads, malapit na rin po yan. So mga broads ito pong SMB ay hanap talaga ng mga susunod na mga batang players dahil lang kanilang lineup na mga Big 5 ngayon may mga edad na talaga mga kabroads. Kaya ito pong si Robbie Herndon ang isa po talaga sa mga tinitignan ngayon ng SMB at nakikipag-negotiate na rin ang Alaska Aces dito para nga makuha ito pong 6'3" shooting guard ng Alaska Aces. At kung matatandaan nyo, ito pong si Herndon ay naging part na rin ito ng SMC team which is ang Magnolia Hotshots. Kaya nga malaking bagay siya doon at talagang siya ang talagang shooting guard ng Magnolia noon. Kaya nga itong si Herndon ay possible na bumalik kasi nga ay interesado na ang SMB dito kasi nga sa kanyang shooting talagang matutulungan niya ang SMB. Pero ayon sa mga reports natin ang nababalita nga pong pwedeng i-trade dito kay Robbie Herndon which is fair trade ay ito pong si Von Pesomal. So mga broads, sa tingin nyo po ba fair kaya ang trade na yon na Von Pesomal kapalit ni Robbie Herndon? So komento mo lang ang opinion mo dito mga kabroads at isa tayo sa kabilang balita natin mga broads no, na ito pong Barangay Ginebra San Miguel ay may tina-target nga po na player which is ang rookie ng Magnolia Hotshots na si Jerick Amici, ang kapatid nga po ni Maverick Amici. Kasi nga mga broads ayon po sa mga reports natin last rookie draft talagang itong si Jerick Amici talaga ang talagang projected nilang makukuha ng Barangay Ginebra San Miguel. Kaya nga unexpected ang nangyari kasi nga nakuha ito ng Magnolia Hotshots which is malayo sa naging rumor talaga noon. So itong Ginebra ay tinitignan nila kapag gumanda daw talaga ang performance na ito ni Jerick Amici next season, pwede nila itong kunin. Kasi nga itong si Boss Al Francis Chua, pwede naman niyang ilipat ito kasi nga itong si Jerick Amici ay nasa Magnolia Hotshots na ito. Siyempre, hindi naman talaga natin pwedeng ilipat ito rekta sa Magnolia kasi nga itong Magnolia at Ginebra ay sister team. Siyempre, magkakaroon ito ng 3-team trade. At may reports nga po tayo na ito po kasing Magnolia ay kakailanganin po talaga nila ng big man ngayon, kasi nga po itong sina Ian Sanggalang, Rafi Reavis, mga broads, nahihirapan talaga daw sila sa ilalim, lalo na't itong si Reavis ay may edad na ito, mga kabroads. Tapos ito pong umaalalay sa ilalim nila na ito pong si Pinoy Sakuragi, eh questionable pa ang pagbabalik na ito next season. Kaya nga itong Magnolia ay gusto nilang humingi ng mga isa sa mga big man ngayon ng Barangay Ginebra San Miguel para nga in exchange of Jerick Amici, kasi nga itong Ginebra ang kulang daw talaga kasi nila ay ang shooter, which is legit shooter talaga. Kaya nga itong si Amici ay pwede na lang ibigay sa Ginebra kapalit nga po ng isa or dalawang big man. So depende yan mga broads, kung quality ang big man na ibibigay ng Ginebra, pwede itong isa lang, at kung hindi naman syempre pwedeng dalawa. So ang naririnig po nga po nating reports dito, ang ibibigay daw kasi ng Ginebra dito, ito pong sina Ken Holmquist at Raymond Aguilar. So mga broads, sinihintay pa daw ang feedback dito ng Magnolia Hotshots kung pwede sa kanila ang offer na yon kapalit ni Jerick Amici, kasi nga itong Magnolia Hotshots, alam natin na marami na talagang guards ito mga kabroads. Kaya nga itong si Amici ay dumagdag pa, kaya nga sobra-sobra na ang guards dito ng Magnolia Hotshots, kasi nga talagang kailangan yan ng Barangay Ginebra, which is ang shooter or point guard. Pero ito mga broads, rumors pa lang po ito, pwede itong mangyari at pwede ring hindi, at depende rin po ito sa dalawang kuponan na ito ng Magnolia at Ginebra kung magkakasundo sila dito sa mga offers na ibabato nila. Kasi nga next season talagang magkakaroon na ng mga mabibigat na rookies na maglalaro next season, kaya nga nagpapalakas na ang bawat kuponan ngayon, kasi nga ang rookie na naganap daw nung season 46, malalim yun mga kabroads, lalo na't makikita na natin itong sina Jamie Malonzo, Jerick Amici, tapos yung mga top picks na sina Joshua Munzon. So talagang exciting ito mga kabroads. So mga kabroads, PBA season 46, abangan po natin yan between June 15 or 18 yan. So komento mo lang ang opinion mo dito mga kabroads dito po sa rumors natin ngayon, at isa natin yan. So salamat po sa panonood mga kabroads. This is Overrated Highlights. Yun lang, I'm out. I just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers. Skater, baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it below. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, I stay up. Put your bitch on my Snapchat.